Hi mga palangga! Ako pala si Palangga Franesa. Ngayon po ay magtatagalog po ako para maintindihan ako ng mga nakararami. Bakit nga po ba maraming mga Pilipino ang gustong pumunta at mag-abroad dito sa Middle East upang magtrabaho bilang isang domestic helper? Pero bago natin tatalakayin ang paksa niyan, please like, share, and subscribe sa baba po at mag-upo at manood hanggang 5 minuto. See you! We rise up from the dust and claim our throne. Ang Middle East po ay nahati sa 17 bansa. Kasama na dito ang mga bansang pinupuntahan ng mga nakakaraming Pilipino upang magtrabaho bilang isang domestic helper. Saudi Arabia, Kuwait, Qatar, Dubai, at saka Abu Dhabi. Ang Middle East po ay isang Arab country or isang Muslim country. At ang uri ng kanilang pamahalaan dito ay monarchy o pinamumunuan ng isang monarch o hari o reyna. Ito ang karaniwang pamamahala dito sa gitnang silangan. Ngayon po, isasalaysay na natin isa-isa kung bakit maraming gustong pumunta dito sa Middle East at magtrabaho bilang isang domestic helper kahit na yung isang paa nila ay nakahukay na sa lupa at isa na po ako doon. Ako po ay isang OFW dito sa Jeddah. Dahil po sa hirap ng buhay natin sa Pilipinas, maraming mga Pilipina o mga ina ang pumunta dito sa Middle East para lang po iahon ang kanilang pamilya sa kahirapan. Dito po, hindi po talaga natin malalaman kung ano ang magiging employer natin, kaya swerte-swerte lang po talaga ang mapupuntahan ninyong employer dito. Ito po ang dahilan kung bakit maraming mga Pilipino ang magtrabaho upang maging isang domestic helper. Una, wala pong placement fee ang Middle East. Ibang bansa po ay may placement fee katulad ng Hong Kong, Singapore, Taiwan at iba pa. Pangalawa, wala pong salary deduction. Yes po, wala pong salary deduction. Habang kayo po ay nagpa-process sa inyong mga dokumento sa Pilipinas, nagbabayad na ang inyong employer dito sa Middle East, binabayaran na nila yung agency sa Pinas. Kasama na po dito ang medical. Yes po, kasama na po ang medical, wala po tayong babayaran kahit piso. Free din po ang accommodation natin sa Maynila. Pagagaling natin sa probinsya, pagdating natin sa Maynila, opo, free po ang accommodation sa Manila, yung pagkain sa tanghali at saka sa hapunan. Pero depende na rin po kasi marami pong agency ang nagbibigay ng pagkain kahit sa umaga po. Panglima, free po ang training sa OWA, TESDA at saka sa PIDOS. Yes po, hindi po katulad ng ibang bansa na sila po talaga ang nagbabayad sa medical, sa training nila sa OWA, TESDA at saka sa PIDOS. Sa Middle East po, wala po kayong babayaran. Pang-anim, free po ang passporting. Opo, sa pag-a-apply nyo lang po, yung agent po ninyo ang tulong sa inyo upang ma-required ninyo ang dokumento ninyo para sa pag-apply ng inyong passport. At saka pang-pito, free po ang transportation. Yes po, pamasahe galing sa probinsya hanggang sa Maynila, libre po ang pamasahe ng agency para sa inyo. Kaya po, marami talagang pumupunta dito. Number 1 na po talaga ang Middle East kasi po, konti lang po yung gagastusin natin o namin o yung mga baguhan po, konti lang po talaga yung gagastusin ninyo. Yung extra na lang po ninyo pagdating sa Manila, yung pagsabon ninyo, pang shampoo, yun po. At saka kung gutom po kayo kasi hindi naman po talaga natin masasabi na
sa agency natin po na okay po yung pagkain natin na yung diretso na talaga sa plato natin kasi takal-takal po talaga yung pagkain at saka yung ulam po, hati-hati po. At saka kadalasan din po sa accommodation, sikip-sikip po talaga kasi marami po talagang nag-a-apply papuntang Middle East. Marami po talagang gustong sumubok para maahon yung buhay sa kahirapan. Yung kahit na hindi natin alam kung ano ang mapupuntahan nating pamilya dito sa Middle East. Ganun po talaga kahirap. Tsaka manalangin lang po tayo palagi sa Panginoon pagdating natin dito kasi hindi natin alam yung ugali ng magiging amo natin. Sa una po kasi okay po sila sa katagalan mag-iiba na po yung ugali nila. So, ganun po, pag andito na po kayo, talagang magbaon po kayo ng 2 taong pasensya kung gusto nyo pong maahon yung pamilya ninyo sa kahirapan. Swerte-swerte lang po talaga dito pagdating sa gitnang silangan kasi instead na yung kahon na ilalagay natin sa loob ay mga pagkain, kung kadalasan na talaga is yung mismong domestic helper na po. Kaya manalangin tayo sa Panginoon, nagabayan niya tayo palagi, at kung nahihirapan man tayo dito sa trabaho, okay lang naman po, magpahinga po tayo, at saka sa akin lang magpahinga kung pagod, saka huwag susuko para sa pangarap. Yun po, magdasal po kayo, umiyak po kayo ng umiyak hanggang sa mawala na yung bigat na nasa dibdib niyo. Hindi nyo akalain, mabilis lang po ang araw dito sa Middle East. Hindi nyo akalain na isang araw makakauwi na rin kayo sa inyong mga mahal na pamilya. So, ito lang po yung mai-share ko sa muna ngayon. At sa susunod na videos, tungkol pa rin po sa OFW, tsaka sa Arabic language din po para sa mga baguhan at magnanais maging domestic helper dito para hindi sila manibago kung ano yung maririnig nila sa kanilang employer. At saka mag-share po ako ng mga greetings about Arabic word. So, yun lang po. Salamat po sa pakikinig at like, share, subscribe po sa baba. Pinutin lang po yung kampalang maliit para po sa next video ko ay makikita ninyo ulit yung bagong vlog ko. So mga palangga, maraming salamat po. I love you. Mwah. Rise up from